Dalawang kawanina ng media ang tinamaan ng ligaw na bala habang ginagampanan ng mga ito ang kanilang tungkulin sa Marawi siege. Ang foreign journalist na si Adam Harvey ay tinamaan ng ligaw na bala habang kumukuha ng larawan ng mga bata sa paligid ng provincial capital ng Marawi. Si Valco Enka ay nasa loob ng kanilang sasakyan nang may marinig itong putok at paglabas nito ay nakita niyang may tama na ang kanilang sasakyan. Parte na ng pagiging jorno o reporter ang malagay sa panganib ang kanilang buhay dahil sa trabahong kanilang pinapasok. Ngunit dahil sa dedikasyon at ang tanging rason na makakuha ng exclusive, ibibigay ng mga ito ang lahat para sa storya ang TV anchor na si Cez kasama ang kanyang mga kameraman na si na Jimmy Encarnacion at Angelo Valderrama ay dinukot ng mga Abu Sayyaf sa may maimbong suluholo noong 2008. Pinaunlakan nila ang imbitasyon ni Professor Octavio Dinampo, na kasama rin sa mga dinukot. Sampung araw bago ni-release ng mga teroristang grupo si Nadrilon. Hindi rin naging maliwanag kung nagbayad nga ba ng ransom ang pamunuan ng ABS-CBN sa pagpapalaya sa mga ito. Bago ang pagkidnap kay Cez, nakulong na rin pansamantala ito, kasamang ibang taga-media noong 2007 sa may Manila Peninsula nang tinangkang i-take over ito ng mga ilang miyembro ng Philippine Military. Ang dating reporter na si Arlene de la Cruz na diumani kinidnap ng mga dating miyembro ng Moro National Liberation Front na ngayon ay kabilang nasa Armed Forces of the Philippines. Base sa report, inakala ng mga kidnapper na dala ni Arlene ng ransom money para sa pagpapalaya sa tatlong bihag ng Abu Sayyaf. Nang malaman ng mga ito na wala na palang perang reporter, kinidnap nila ito at pinagpasapasahan ng iba't ibang mga terorist ng grupo sa mahigit tatlong buwan. May nagsasabi na nagbayad daw ng ransom para sa paglaya ni De La Cruz. Ngunit marini itong tinanggi ng biktima, pati na rin ni Sen. Loren Legarda na tumulong sa pagpapalaya nito hindi pa dito kasama ang ilang mga reporter, broadcaster na pinatay dahil sa mga expose nila. Ang pinakamalalang media killing ay ang mahigit 30 kataon na matay sa pananambang ng mga tauhan ng mga ampatuan sa may Magendanao noong 2009. Sinamahan ng mga taga-media ang grupo ni Esmael Mangunda dato na dapat sana ay ng kanyang Certificate of Candidacy. Hanggang ngayon, wala pa rin kalinawan kung ano na nga bang kahihinatnan ng nasabing kaso. Para sa Alamba News, RH-49 Rita Salonga, naglilingkod sa pagbabalita.